Good day, everyone. I am Ramalyn Limpiada from the National Car Protection Center. Today, I will be discussing integrated pest management. Plant pests and diseases are common problems in farming. These pests, when not controlled properly, may result in significant yield loss. Hence, appropriate pest management strategies should be applied. In selecting pest management strategies, one should consider a strategy that is cost-effective and safe to human health and the environment. These are the principles of integrated pest management. Pare, parang naman namoproblema ka. Oo nga, pare. May mga damage ang mais ko. Ay, magandang pang-spray dito. Kung siguradong patay ang kulisap, baka malugi pa ako dito eh. Ah, pare, huwag kang padalos-dalos. Baka may iba pang solusyon. Kasi pag nag-spray ka o nag-spray tayo, baka madami pa yung mga kaibigang kulisap natin. Pare, kung gusto mo, may kakilala ako mga eksperto mula sa National Crop Protection Center. Kung gusto mo, puntahan natin para magkaroon ng solusyon ng ating problema. Ngayon na ba? Oo, ngayon na. Sige, pare, tayo na. National Crop Protection Center ay nagsasagawa ng mga pananaliksik tungkol sa iba't ibang peste at sakit ng halaman. Ang mga peste ng halaman ay mga organismong nakakaapekto o nakakapagdulot ng pinsala sa mga pananim. Karaniwang peste sa mga pananim ay ang mga damo, insekto, pathogens na gaya ng fungi, bacteria, virus at nematodes na nagdudulot ng sakit sa halaman, at vertebrate pests. Layo ng National Crop Protection Center na mag-develop ng mga pest management strategies para masugpo ang mga peste ng halaman, nang sa gayon ay maiwasan ang pagbaba ng ani at ang kalidad nito. Ang NCPC ay nagsasagawa rin ng pag-aaral ng iba't ibang pest management strategies para sa iba't ibang pest at crops. Ang Integrated Pest Management or IPM ay isang sistema ng pangangasiwa ng peste gamit ang pinagsama-samang pest management approaches na naaangkop upang kontrolin ang peste. Ang konsepto ng IPM ay hindi lamang magagamit sa mga farm pest, kundi maging sa mga urban pest. Subalit sa session na ito ay magpo-focus lamang tayo sa plant pest. Isinasaalang-alang sa IPM ang paggamit ng mga control methods na ligtas sa tao at sa kalikasan, gayon din ang paggamit ng mga impormasyon tungkol sa life cycle ng peste at ng interaction nito sa environment. Bahagi din sa pagdedisenyo ng IPM program ang pagsasaalang-alang ng mga losses, gagastusin at kikitain ng magsasaka sa pagkocontrol sa kanyang peste, maging ang availability ng mga resources. Ang IPM strategy ay flexible at site-specific.
Nangangahulugan nito na ang mga magsasaka ay maaaring gumamit ng mga magkakaibang control strategies depende sa kondisyon ng kanyang bukid at sa kung anong available na management strategy sa kanyang lugar. Ang ITM ay may iba't ibang components. Ang isa sa mga ito ay ang pagmamonitor sa field at ang tamang pagtukoy sa peste. Kapag maagang na-detect ang problema, agaran itong nabibigyan ng solusyon at naaagapan rin ang paglawak ng pinsala na maaaring idulot ito. Ang pagmamonitor ay ang madalas na pagsisiyasat sa field o lugar na maaaring pagmula ng peste. Sa pamamagitan nito ay madaling malalaman kung ano ang namiminsala sa bukid, kung gaano sila karami, o kung ano ang mga pinsala na kanilang idudulot. Ang tamang pag-identify ng peste at paggamit ng mga biological at ecological information nito ay susi upang malaman kung ang nakitang peste ay magiging mapaminsala o kayang itolerate. Ang mga impormasyong ito ay makatutulong din upang malapatan ang tamang solusyon at pinaka-epektibong pest management strategy. Kapag nakakita ng peste sa bukid, dapat bang mag-desisyon agad na mag-apply ng mga pesticides? Bago mag-desisyon, kailangan ng pag-oobserba, pag-monitor, pag-identify ng tama sa peste at pag-alam sa mga mahalagang impormasyon na nakaka-apekto dito at ang pagsiset ng threshold level. Ang economic threshold ay ang level ng populasyon ng insekto o lawak ng damage sa halaman na kung saan ang halaga ng pinsala ay hihigit sa halaga ng gagastusin sa pag-control sa nasabing peste. Sa level na ito ay dapat magsagawa ng management action para mapigilan ang pagdami ng populasyon nito nang hindi na umabot sa economic injury level. Kapag may nakitang insekto sa bukid ay dapat munang obserbahan kung ito ba ay makapagdudulot ng matinding pinsala. Kung hindi naman, ay maaaring hindi na mag-apply ng pesticide. Gayun din naman, kung may sapat na dami ng kaibigang kulisap sa bukid para kontrolin ang peste, ay hindi na rin kailangan mag-apply ng pesticide. Dapat din tingnan kung may kakayanan ang halaman na makarecover mula sa mga damage na nadulot ng peste para malaman kung maglalagay ba ng pesticide. Sa gayon ay maiiwasan rin ang hindi kailangang paggastos sa bukid. Bagkus, ang tamang gawin ay magplano ng ibang pest management strategy upang ma-prevent ang peste sa pag-atake nito sa susunod na season. Ang pangatlong component ng IPM ay ang pag-prevent sa peste na magdulot ng pinsala sa halaman. Karaniwang preventive measures ay pagsasagawa ng mga cultural practices gaya ng crop rotation, paggamit ng mga malilinis na planting materials, at pest-resistant varieties. Ang ikaapat na component naman ng IPM ay ang pagsasagawa ng control measures base sa assessment sa tatlong naunang nabanggit na component. Ang pinaka-epektibo at long-term na paraan sa pangangasiwa ng peste ay ang pag-combine sa iba't ibang control methods na mas epektibo kaysa sa isang paraan lamang na control. Dapat i-consider sa pagpili ng control measure ang paggamit ng effective, safe, mura at available na control measure. Ang mga pest management approaches na ito ay makakategorya sa cultural, mechanical, biological, at chemical methods. Sa pag-control ng peste gamit ang cultural management, mahalagang alamin ang biology at ecology ng peste. Gamit ang mga kalamang ito ay maaaring gumamit ng strategiya upang mabago ang environment, upang gawing unfavorable ito sa paglaki, pagdami, at pag-survive ng isang particular na peste. Ilan sa mga cultural practices na ito na maaaring gawin ay ang paggamit ng pest-resistant varieties. Paggamit ng malinis na binhi, pag-practice ng crop rotation, para mapigilan ang pagdami ng populasyon ng isang particular na peste. Intercropping, para maging mas diverse ang environment, nang sa gayon ay magkaroon ng mas maraming predators at natural enemies. Ang pagtatanim ng sabay-sabay sa tamang panahon ay makatutulong upang mapababa ang level of pest infestation.
Ang pagpapatubig ay makatutulong din upang kontrolin ng peste. Ang iba't ibang level ng irigasyon at timing ay may implikasyon sa peste, gaya ng damo at suso na maaaring makontrol depende sa level ng tubig. Mapapansin din na mas maraming peste at diseases kapag mahalumindig ang environment. Ang tamang sustansya sa halaman ay makatutulong upang maging matibay mula sa sakit. Subalit ang labis ng nitrogeno or nitrogen ay madalas nagiging sanhi sa pag-atake ng mga insekto. Mahalaga ding linisin ang kapaligiran at ang mga ginagamit na equipments upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit ng halaman. Ang mechanical control ay direktang pagpatay o pag-alis sa peste o kaya ay pagtrap sa mga ito upang hindi makapaminsala. Ang halimbawa nito ay hand picking at hand weeding na madalas applicable sa kakaunti pa lamang na populasyon ng peste. Ang paglalagay ng mulch ay isa ring epektibong pamamaraan upang pigilin ang pagtubo ng mga damo. Maaari rin gumamit ng soil sterilization. Para naman sa daga at ibon ay maaari maglagay ng mga traps. Maaari rin gumamit ng mga pheromones upang itrap ang mga insekto. Ang pheromone ay ginagamit upang mapigilan ang pagdami ng populasyon sa pamamagitan ng pag-disrupt sa mating ng mga insekto. Ang biological control naman ay paggamit ng mga organismo upang kontrolin ang isang peste. Karaniwang ginagamit ang biological control agent ay ang mga natural enemies gaya ng predators, parasites at pathogens. Alin sa mga sumusunod na ito ang predators? Alin naman ang mga prey? Ang predator ay ang kumakain sa pesteng insekto, habang ang prey ay ang nagsisilbing pagkain. Ang lady beetle, water stride at damselfly ay mga predators. Samantalang ang plant hopper, leaf holders ay ang mga prey nito. Ang mga sumusunod na mga biological control agents ay mga pinag-aaralan sa National Crop Protection Center. Halimbawa sa mga ito ay ang dalawang klase ng earwigs na predator ng Asian corn borer, coconut leaf beetle, millibugs, and Lanzana scale insect. Ang trichogramma naman ay parasitoid sa tomato fruitworm, corn borer, at striped sugarcane borer. Ang trichogramma ay mangingitlog sa itlog ng moth at kapag naging larva na ito, ay kakainin niya ang laman ng itlog ng moth. Ang Comperiella calawanica ay isa namang endoparasitoid ng kokolisa or coconut scale insect. Ang endoparasitoid ay parasite na tumitira sa organism hanggang sa mapatay niya ito. Ang Buveria at Metarhizium ay mga examples ng mga entomopathogenic fungi na pumapatay sa armyworm. Ang Nuclear Polyhedrosis Virus or NPV naman ay virus na nakakaapekto sa mga insekto, karaniwang sa mga moth at butterflies. Ginagamit itong pang-spray sa mga pesting insekto gaya ng mga cutworms at armyworms. Ang mga virus na ito ay may kakayanang i-infest ang mga armyworms at cutworms. Mayroon din mga botanical extracts ng halaman na ginagamit na pang-spray sa peste imbes na gumamit ng synthetic chemicals. Ang halimbawa nito ay ang tagbak na repellent sa green leaf hopper. Pinakahuling uri ng pag-control sa peste ay ang paggamit ng chemical method o pag-apply ng pesticidyo. Sa IPM, ginagamit lamang ito kung hindi naging epektibo ang mga naunang nabanggit na control methods. May mga bagay na dapat alamin tungkol sa pag-apply ng chemical control. May iba't ibang uri ng pesticidyo. Iba't ibang pesticidyo ayon sa kanyang target na peste. Para sa weeds, ay may herbicide. Sa insekto, ay mayroong insecticide. Sa fungi ay may fungicide, sa kuhol ay may molluscicide, sa nematodes ay may nematicide, sa daga ay rodenticide. Makaklassify din ang pesticide base sa lawak ng kanyang kayang patayin. Meron broad spectrum at meron ding narrow spectrum or yung selective. Iniiwasan ang paggamit ng broad spectrum para hindi madamay ang mga natural enemies. Marapat din na gumamit ng tamang klase ng pesticidyo. I-apply ito sa tamang paraan, gamitin ang tamang amount, at i-apply sa tamang panahon. Dapat din gumamit ng iba't ibang mode of actions para mapigilan ang pagka-develop ng pesticide resistance. Ang mode of action ay ang paraan kung paano ang isang pesticidyo ay nakokontrol ang pest.
Ito ay tumutukoy sa mga proseso sa organismo na nadidisrupt ng pesticide. Ang pesticide resistance ay nade-develop kapag patuloy na gumagamit ng iisang klase ng mode of action sa matagal na panahon. Dahil dito, ang paggamit ng parehong kemikal ay hindi na nagiging epektibo sa peste. Kaya mahalaga na i-practice ang integrated pest management. Isa sa paraan ng pagmamonitor ng presensya ng fall armyworm ay yung paggamit ng pheromone lure. May mga produkto ng registrado sa FPA at maaari na itong mabili sa mga agri supply store. Madali lamang ang paggamit ng lure. Isabit lamang ang lure sa loob ng bote, butasan ng bote, at lagyan ng tubig na may sabon. Maghanap lang ng masasabitan sa maisan o kaya gumawa ng masasabitan at bilangin ang mga nahuling fall armyworm pagkalipas ng gabi. Fall armyworm sa wikang Ingles ay isang uri ng karabas na kasalukuyang naminsala sa ating maisan at tubuhan. Pero ito ay unang nakita sa Pilipinas noong June 2019 sa Piat, Cagayan. At mula noon hanggang ngayon, ito ay nananala sa ating maisan at tubuhan nga. Sa kasalukuyan, ito ang binibigyan ng pansin ng ating Department of Agriculture para magkaroon ng panaliligsik kung paano ito ay masugpo, maintindihan at maipabahagi sa ating magsasaka ang mga pamamaraan para ito ay masugpo sa kanilang tanim na mais. Inaatake niya ang bagong tanim na mais sa uod nito sa pamamagitan ng apat na tuldok sa dulo ng tiyan nito. Ito ay hindi makikita sa ibang kauri nito na harabas din. Ano? Sa ulo naman, ay makakakita ka ng inverted Y na ang kulay ay minsan ay puti o dilaw. Ang mga katangian ito ay makikita po sa mga uod mula sa unang yugto hanggang sa ika-anim na yugto. Lamang, higit na makikita sa ika-lima hanggang ika-anim na yugto dahil malalaki na ito. Sa una hanggang apat na yugto, kailangan mong silipin sa 10x na hand lens. Umaatake ang FAW sa bagong sibol na mais mula 12 araw mula pagkatanim. Nagsisimula na itong maminsala ng bagong tanim na mais. Gustong-gusto niyang pinsalain ang mais hanggang unang isang buwan nito. Pero kung walang malilipatan na bagong tanim, hanggang sa pamumulaklak at pamumunga ng mais, maaari itong maminsala. Wala pang ganoong datos dito sa Pilipinas, ano? Pero nasasabi ng magsasaka na wala silang maaani kung napisan sa kanila ang pamiminsala ng FAW. Pero sa ibang bansa, as high as 100% damage ang naitala na sa pamiminsala ng FAO. Unang buwan ng pagkatanim ng mais. Pag ito ay napinsala ng FAO, ito ay hindi na nakakabunga. Dahil sa unang buwan siya namiminsala, ito rin ang tamang panahon para masugpo ang FAO sa mais. Sa kasulukuyan, sinisimulan naming mag-monitor 12 days after planting. And
weekly thereafter para makita yung population build-up. So kung sa unang 12 araw ay mataas na ang infestasyon, yun, nag-a-apply na kami ng control measures sa aming mga eksperimento. So yun na ang simula ng treatment application, yung iba-ibang treatments na nakaplano sa mga eksperimento ang ginagawa na namin. Meron kaming sinusunod na damage rating scale, ano? So dito, ito ay nagsisimula sa 0, no damage, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ano? So pag umabot na sa 5 or 6 ang damage rating, kailangan mo nang mag-apply ng treatment. Sa kasulukuyan, ano, ang ini-evaluate namin ay mga entomopathogenic fungi, ano. Ito yung mga kaibigang amag na nagiging sanhi ng pagkakasakit ng mga uod ng fall armyworm. At meron din namang mga kemikal na rehistrado na sa ating Fertilizer and Pesticide Authority. At may isang grupo na gumagawa ng research para ma-evaluate ang efficacy ng mga ito sa FAO dito sa Pilipinas. Sa cultural, yun pa rin ang ginagawa ng ibang farmer, kinukuha at tinitiris ang uods na nasa nakita nilang namiminsala sa kanila. At yung iba, naglalagay ng buhangin sa wall ng mais. Kung ito ay mahusay o nakakakontrol nga ng FAO, ito ay hindi pa nabibigyan ng siyentipikong paliwanag. Pag umabot na sa tasseling o fruiting at hindi na control ang kontrolado ang FAO, eh too late na yon kasi extensive na ang damage nyo. Kaya ang pag-control ng FAO ay umpisahan pa pag nagsisimula pa lang ang infestation. Marami pong salamat sa mga binahagi niyong mga kaalaman. Napakalaking tulong po nito upang makontrol po namin ang mga peste sa aming maisan. At upang maiwasan po ang pagbaba ng aming ani. At the same time po, ay magiging siguradong ligtas ang sino mang umain ng aming aaning mais dahil ito ay walang kemikal. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat po. Pare, kumusta na ani mo? Eto pare, tama-tama. Dadalhin nga kita eh. Ito na ba yun? Oo. Gaganda. Yan ang bunga ng mga natutunan natin sa SAPC. Ba, talaga nga naman ano. Okay. Ganda. Napakatatamis. Pag-sip na sa ipang kainin. Okay. Sige, pagsaluhan natin.